Okay na. Ay. Pwede rin naman nating i-laminate yun kung gusto nyo magkaroon ng ibang kulay, lagyan po natin yung laminating board natin. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan. Ayan, magandang araw po sa inyo lahat. Good morning. So Sabado, payday po. Payday po ngayon. So pupunta po tayo dito sa Mapandan. Kuha po tayo ng budget dahil wala lang budget yung mga tropa natin dito. So tapos pasahod pa natin. Ayan yung pupunta natin dito. Tapos sabi ni ma'am, yung kapatid ng client natin, may naghihintay po daw sa atin sa site. Gusto daw tayong makausap. So, timing naman na pupunta tayo ngayon doon. So baka makausap natin ngayon. Ewan ko lang kung nandun pa siya. Kanina pa po kasi siya nag-message sa akin. So tingnan po natin mga boss. So tara! Okay, so ayan, dito na po tayo. So ayan, may naghihintay sa atin. Ayan. So siguro yung naghihintay sa atin. So makipark muna tayo doon. Dito ko na lang i-park sa may pan. Ayan. So, tara. Okay, let's go. Tingnan natin. Nagpipintura na sila. Okay na. Ay. So yun mga boss, silk gray, tapos smoke gray. So tapos yung iba white na lang. Tapos yung iba wall cladding. Hello sir. Sir. Ay sige father ni ni Sir Glenn. Tadi kwa nag-project ka di inaanak biti kasal ko sa Pindaga. Sir. Nakita di Facebook mo. Di ko dito pantay tagpa di paano tayo kuya nyo. Yung nakita ki din. Lagi vlog mo nga kwa hindi nakakita ki nagapo ka kamiling aja pagkukuha niya di bonsai sa. Sir. Iligak ti bonsai ka. Okay, dito naman tayo sa likod. So silk gray na po lahat dito. Tapos yung mga moldura, yan po yung mga puti. Pati doon sa taas. Nakikita nyo doon sa taas na yun. Lahat yan silk gray. So diretso yan hanggang dito. So lahat ng taas yung sa may pagitan ng center molding tsaka dito sa baba. So yung pinakataas yung silk gray po yun. Tapos smoke gray na po yung iba. Tapos white. Doon sa harapan kanina, ayun, makikita nyo doon smoke gray tsaka silk gray yung nilagay natin doon, tapos white. Tapos may cladding pa yun. So puntahan natin. So dito smoke gray po ito. Smoke gray ng Davis. Tapos silk gray. So smoke gray, silk gray din yun. Pati doon sa taas silk gray. So dito na yung WPC cladding. Tapos yung mga pintura, yung mga moldura nya, white na po yan. Pati ito white na rin po to. Tapos wall cladding po yan. Ito sa harap. Tapos meron pa dito. So ditong banda. Tingnan natin.
Mapangkanda yung Saan? Itong banda. Yan. Wall cladding po yan. WPC. Tapos pakilagay nyo na nga lang ito para maganda. Ano? Tapalan nyo na lang ng semento. Oo, ng semento. Semento huwag i-skim coat. Okay, so ayan. Retouch po tayo doon. So meron kasi ako nakita doon, pina-retouch ko. So ganun naman yan. First coat, nakikita natin mga i-retouch dyan. So tara. Let's go. So sundan natin sila uncle, yung father ni Sir Glenn. So may ipapakita siyang bahay, ipapatrabaho sa atin baka next year. Paint tsaka modular cabinet siguro. So tara. A few moments later. Okay. So dito na tayo sa Mentok Norte. So wala naman siguro makakano dito. Pako. Ating bahay. Ate ti balay sir. Dagan yan angkal. Noli angkal. Noli. Si Sir Noli. Kaslam mo ka dyan nagkisami dito angkal Sino? Ni Ariel Ariel Mesha. Haan. Sino angkal? Guerrero. Guerrero. Wan isa dadag kakadway de. 2,000 years later. Okay, so tara na. Si Sir Noli, tatay ni Sir Glenn. So punta naman tayo sa Villasis, kasama natin si Mrs. Later. Okay, dito na tayo sa bahay. Dami nakaparking dito May sasakyan Ayun medyo matamlay na tong yung sa dilig ano na to, Bugnay, Bignay. Tara. Okay, kasama na po natin si Mrs. Ayan, si Sir Noli nga pala mga boss, yung tatay ni Sir Glenn Liebert. Sinasabi niya naman pala noon kay napapanood na rin po tayo sa vlog po natin, napapanood niya daw. Tapos sinabi niya kay Sir Liebert yata na meron akong kakilala na taga Santa Ignacia na magaling, sabi ganyan. Yun ang kontakin ninyo, sabi ganyan. Nung nabanggit niya gano'n, pinapagawa na po namin sa kanya, sabi daw nila Sir Glenn. Ayun, yun ang sabi nila. So kilala rin pala ako nung tatay ni Sir Glenn Liebert, si Sir Noli, yung pinuntan po natin kanina. So ayan, maraming salamat nga pala sa panonood. Punta po tayo sa Villasis ngayon. So ngayon meron tayong konting problema doon naging project natin. So titingnan po natin. So yung TV console, so doon ko na lang po ipapaliwanag yung problema doon sa project natin. So ngayon tumawag nagchat sa akin si Ma'am Imelda. Yan, shoutout kay Ma'am Imelda Duque Calamyong, tsaka kay Sir Dante Calamyong Duque. Yan. So yun po yung pupunta natin. So nag-message po sila, tapos pinakita yung problema. So baka pwede ko daw pasyalan. So yun, pupuntahan po natin ngayon kung ano yung problema doon. So tara. A few moments later. Okay, dito na tayo.
Ayan, shoutout kay Ma'am Emelda doon kay Kalamyong. At kay Sir Dante Kalamyong. So ayan, may nagtatrabaho. Punta po tayo. Ayun oh, ganda na oh. Yan, ninabala yung mga pintura. Ayun na. Data dasar? Boss? Dasar? Wala niyo manong taon ko. Sige. Data dasar? Data da? Hapo! Ang dati siguro. So ito yung problema. Nagkaroon ng anay oh. So akala ko na-treat itong bahay. May anay. Inanay yung ano natin mga boss. Modular natin. Ang mahal pa naman na ito. Kahit naka-tiles na, nakapasok pa rin yung anay. Oo. Sana naka-stroke na. Nakapasok pa rin. So, ayun no. Talagang hindi lang sa buhay may anay ah. Pati sa kahoy talagang may literal na anay. Ayan oh. Inanay yung laminated board natin. May anay pa? May nakita ka? Wala, siyempre, ayun oh. Natapos na nila eh. Kaya nila talaga. Kaya ako sa pagkumag ko yung favorite side. Pakita mo wala. Ne. Ito yung pay sa Ompay. Ompay nga may sprayan yun. Dapat may sprayan natin ito sa lugnuman. Uy. Yun. Tama, biro ko na para sprint. Kuwang powder. Mga kikita. Ompay ba't ito yun eh? Agin eh, adaman ng jayon. Adamanan. Tuwin eh. Adaman tuwin eh. Balbalay dati anay. Agpatrit kayong to. Uy, namang biro tayo ko na. Wan. Hindi sapay na bitpay ko na. So, Ayan mga boss. So kung gusto nyong ano, mga kuwari na anay yung bahay ninyo. So mas maganda kung maipa-treat. Tapos ito pwede pa namang ano to. Ano bang maganda rito? Yung Primo board, yung PVC board, okay yun, hindi po siya inaanay. Pwede po yun ang gawin natin. So mas mahal nga lang siya kung ikukumpara mo dito, halos doble yung presyo. Halos doble yung presyo nun. So dapat mag-maintain. Ayan. Okay yung pagkakagawa natin, kaya lang hindi natin may iwasan talaga magkakaroon ng anay. So mayroon tayong mga option, PVC board, aluminum. Ayun, pwede po yun. Kaya lang dito aluminum, medyo alanganin siya rito pag aluminum ilalagay natin. So PVC board pwede. Matawagan da madam? hindi na tawagan. Mali matawagan? O dito, buti na lang hindi pa pinagawa nila sa rito. So pag pinagawa nila sa amin ito, sigurado ito maaanay din. So buti na lang at kunti pa lang yung pinagawa nila, yung nandito pa lang. So ito pa lang. So sabi ko, nag-uusap na kami ni sir, yung PVC board okay po yun. So mag-uusap pa daw sila ni madam, pag-usapan pa daw nila. So kaya lang mas mahal yun kung ikumpara mo dito sa marine laminated board. So ayun, aware na rin tayo doon sa susunod na project natin. Kung ano man yung ibang sabihin natin magpa-treat muna sila ng pang-anay. Tapos tayo rin naman ang gagawin natin,
lagyan din natin ng ano to, ng kuwari bago tayo mag-deliver, paidan ulit natin ng ano, ng anti-anay itong mga cabinet na i-deliver natin para masigurado. So bago tayo maglagay din doon, ang gagawin natin, mag-spray muna rin tayo ng ano, kahit nagpa-anti-anay na yung may-ari ng bahay, isprayan pa rin uli natin yung paglalagyan natin para mas sure. Tapos iba pa yung ilalagay natin doon sa may marine laminated board na install natin. So ganun na lang para may iwasan yung mga ganito, kasi karamihan na ano, nagkakaroon ng ganito mga anay, yung mga walang, hindi tinitirahan yung mga bahay, kundi lang yung naglilinis ganyan, so hindi nagagamit, doon umaatake yung mga ano na yan, yung pang-anay, yung mga anay. So ngayon, kung gusto niyo yung medyo ano, yung talagang komportable kayo na magpagawa ng mga modular cabinet, so kung gusto niyo hindi na anay, pwede yung ano, PVC board. So yun po yung magiging board natin para doon sa modular cabinet. So pwede rin naman nating i-laminate yun kung gusto niyo magkaroon ng ibang kulay, lagyan po natin ng formica. So magkakakulay po siya. So kulay puti po yun. Tapos ang maganda doon sa Primo board, pwede mo rin siyang pinturahan. So yun ang ano natin, isang ipapaliwanag natin doon sa mga gagawin natin project. So kahit sabihin natin treated na siya ng anay, huwag tayong magsigurado na ganun. So pahiram pa rin natin, tapos ipaliwanag natin doon sa may-ari ng bahay na yung board na to ay inaanay pa rin. So ganun. So tayo naman kasi ano, bili-bili lang natin itong mga board na to. So ang ginagawa lang natin dyan, tayo nag-a-assemble. Siyempre andun pa rin yung concern natin na sana yung mga naging project natin tumagal. So yun ang gusto kong mangyari. So tumagal, tapos maalagaan din sana. So ganun na rin yung parte natin, lalagyan natin mga pang-antay-anay, yung mga ano natin, solignum, lalagyan natin ng solignum yung mga board natin. So ayan, at least meron na tayong idea. So sunod na trabahoy natin gaya nito. So bago tayo maglalagay, susunod, isprayan muna natin ng pang-anay. Isprayan na natin kahit nakapag-ano na sila dito. Kahit nakapag-treat na sila, huwag na tayong magsigurado. Isprayan pa rin natin para masigurado. Ayan, no? Sayang din, malaking pera rin yung nagastos dito nila, madam. Siyempre yung board, tapos siyempre kontrata ito, parang nasayang lang yung pera nila, sayang lang dahil sa anay. So yun ang ipapaliwanag natin susunod na mga magiging kliyente natin. So marami na naman silang pagpipilian. So yun lang mga boss. Oh, yan oh, ganda na oh. Ganda na yung bahay nila, madam. Nagpapapinturan sila. So blue dating kulay niya, ngayon ginagawa na nilang ano, gray. Parang seal gray ng babies yung ano. So yan kasi yung ano, may babagay na kulay dito. Tapos maganda yan, lagyan pa ng ibang accent. Okay, so ayan, pero may accent na yung ano, yung mga taas. Ayan. Sige sir, salamat ah. Sige po. Ayan, magano na tayo. Pasahod po muna tayo. Payday po ngayon. So ayan mga boss. So hindi talaga natin may iwasan pag may mga anay. Anay, ayun, pinahiya na tuloy ako ni anay sa modular ko. Doon ako minsan nanghihinayang, siyempre. Dinesign mo, tapos ginawa mo, tapos pagkatapos mong magawa, maganda na yung pagkakalagay, tapos may sisira. So yun ang ano, tapos hindi man lang tumagal. So yun ang nakakahinayang para sa akin. Siyempre pagtutuunan mo ng panahon, iba, tsaka isa pa,
binayaran nila sa amin yun nila Ma'am Imelda. Ayan, shoutout kila Ma'am Imelda. Buti at mabait po sila at madaling kausap. So naipaliwanag ko naman ng maayos sa kanila yung gagawin dyan. So yun ang nakakahinayang lang, dahil kung sa ganda tapos yung gawa natin tapos sisirain lang ng anay, no. So doon na ako nanghinayang, hindi man lang umabot ng ilang taon na ilang taon bago nasira. So yun ang nakakahinayang minsan. So ngayon nagkaroon na tayo ng idea sa buti meron dito, nagkaroon tayo ng idea. So lahat ng mga sinabi ko kanina, ganoon na po yung gagawin natin ngayon. Kahit nakakapag-antay-anay na po sila doon sa bahay nila, nag-treat na po sila, mag-treat pa rin tayo ng sarili natin bago tayo lagay ng mga modular. Pag ganyan na marine laminated board. So kung gusto naman nila ng mas safety, yung sinasabi ko nga, yung PVC board, kaya lang may mas mahal nga lang siya kung ikukumpara mo dito. Okay, so tara na, uwi muna tayo dahil papasahod pa po tayo mga boss.